Good day, the author of this story is Karina J. Hezen and was published by the SGE Publishing Incorporated. Sa malaki at magandang bahay na ito, nakatira ang manikang sinika na kinaiingitan naman ng kanyang mga kapwa manika at laruan. Puti ka pa, Nika! Paborito ng ating amo! Ang sabi sa kanya ng kapwa manika. Minsan nag-usap-usap sila sa kwarto ng amo nilang si Maika. Oo nga, Nika! Tignan mo. Kami halos hindi na niya napapansin. Lagi na lang ikaw ang kanyang daladala at kasama sa hardin at maging sa pagtulog na rin. Naku, huwag kayong maingit sa akin. Paborito nga niya ako. Pero tignan niyo naman ang itsura ko. Ang dumi-dumi. Sabi naman ang manikang sinika. At pinagmasdan naman siya ng mga kapwa manika at iba pang mga laruan. Oo nga no? Oo nga. <laughs> At sila'y nagtawanan. Isang gabi, nagulat ang manikang Sinika Nika sapagkat narinig niya ang sabi ng kadarating na daddy ni Micah. Micah, darling, may sapuresa ako sa iyo. Tignan mo. Wow, bagong Nika. Naku, ang ganda-ganda niya, daddy. Gulat na gulat ang manikang Sinika Nika sa nakitang bagong manika na ibinigay ng ama sa anak. At iyon ay kamukhang kamukha niya, ngunit higit na maganda dahil ito ay malinis bagong-bago pa. Masayang nakatulog ang batang si Maika at yakap-yakap na ang bagong Nika. At isang tabi na lang ang manikan luma. Halos na iyak sa kalungkutan ang lumang sinika Nika. Kinamagahan ay nagulat siya dahil pumasok sa silid ang yaya ni Maika Siya ay dirampot nito at sinama sa paglabas ng kwarto. Hindi man lang nakapagpaalam si Nika sa mga kapwa manika. Saan kaya ako nito dadalhin? Ang tanong sa sarili ng manikang si Nika. At lalo siyang nagulat nang malaman niyang siya ay sinama sa plastik ng basura. Naku po! Saan ba ako dadalhin? Mukhang itatapon ako ha! Iyon lamang ang biglang nagdilim ang lahat sa manikang sinika. Hanggang sa muling mangdiwanag kay Nika ang lahat may nagbukas ng plastic na kinalalagyan ko. Aba, aba, ang swerte nga naman, oo. Ay kay gandang manika nito, ah. Buong buo pa, dangan lamang at murim na. Pero labhan lang ito ay parang bago na rin. Tamang tama, ang sabi ng matandang lalaki na nakatagpo kay Nika. Isinakay ng matandang lalaki na isa palang magbabasura ang manika sa kariton. Kasama ang mga napulot ng na mga bote, lata at kung ano-ano pa. Alaga palang itinapon na ako. <laughs> Bakit ako pinamayaan ng aking amo? Ang hinagpis ng manikang sinika. Malayo pa sa bahay ng lalaki ay dinampot na nito ang manika at masayang tumawag. Tentay! Tentay! Ito na ang tatay! Naku si itay! Ang sabi ng tinawag na batang babae. Tentay! Anak, matutuwa ka dahil sa may regalo na ako sa kaarawan mo. Ito, Ay, manika! <laughs> ang gusto-gusto kong manika! At niyakap ng bata ang napulot. Tuwang-tuwang umakyat ng hagdan ang batang paakyat sa bahay nila. Sumurod na rin ang ama at kinuwento nito sa may bahay ang tungkol sa napulot na manika. Talaga namang ganyan ang karamihan sa mayayaman! Bumili na lang ng bago sa halip laban ay manikang luma. Ang sabi ng ina ni Tentay. Buti na rin ang ganoon. Dahil kung hindi ay di magkakaroon ng manikang laruan anak mong kaawa-awa. Dahil si kalalagyan natin tatlong kahig isang tuka. Sagot naman ng ama. Naku, inay. Pangangalanan kong manika kong pepay. Para huwik sa pangalan kong tentay. <laughs> ang tuwang-tuwang sabi ng bata. Pepay? Pepay na ang bago kong pangalan? <laughs> Nakakatuwa pala. Ay nakuha, ang cute cute din pala ng bago kong among si Tentay. <laughs> ang sabi sa sarili ng masayang sinika na ngayon ay Pepay na. Buti na lang ay may isang Tentay na muling nagmahal kay Pepay. At may isang Pepay na nagpapasaya sa isang batang maralita. Kahit na ba siya isang marumi at dati basura na. Minsan ang isang bagay na nakakariwasa ay isang basura na. Ngunit sa isang musmos at maralita, iyon na isang malaki, swerte at kaligayahan.